Hello lovies, welcome back to my YouTube channel. Today's episode ay tutorial on how to view what country are the viewers of your video. Malalaman natin dito kung taga saang bansa ang mga nanonood ng mga videos mo. If you are interested, then join me in my tutorial. Let's go! Lovies, if you are interested to know who really views your video and what country they are from, kung taga saang bansa ang mga nanonood, ang mga manonood mo, better follow my steps. In your mobile phone, just click your favorite browser. For me is Google Chrome. Then type youtube.com. Then search. After you search, in this area you can see the three dots. Just click it and check the desktop site. Pagka-check mo ng desktop site, ganyan ang lalabas. On the right top corner here, you can see your icon and click that. Then click YouTube Studio. Wait. Pagka lumabas na, yan ang lumabas, makikita nyo dito ang channel dashboard. Sa gilid is ito ang videos, analytics. So dito tayo sa analytics. You can see here overview, reach, engagement, and audience. Para malaman natin kung taga saan ang mga audience, mga manunood ng mga videos natin, just click audience. Then on this part, sa right down part ng page na to, makikita mo ang mga top countries na mga nanonood ng mga videos mo. Let's see more. Yan. At ito na ang mga countries na nanonood ng mga videos ko. Meron ditong Philippines, pinakamalaki talaga sa Philippines kabayan. United Arab Emirates, Uganda, Switzerland, South Korea, Taiwan, United Kingdom, Qatar, Singapore, at United States. Sinasabi nila kapag nag-a-appear dyan ang mga places, mga countries na yan, it means maraming nanonood sa iyo na kanyan. Pero yung mga 0% pa lang yan, it means not enough. Ibig sabihin, hindi pa masyadong malaking hours ang napanood nila sa videos mo, pero nanonood sila, pero hindi nga ganun kalaki pa kahabang oras. Meron ditong average view duration, kung ilang oras silang nanonood. Makikita din dito sa taas ang analytics, anong petsa, what date they are viewing your videos. And also, if you click that, you can see what videos of your channel they are viewing. So, ayan guys. So, that's it. If you learn from this tutorial, then comment below para naman masagot ko kung alam ko ang mga sagot sa tanong nyo. Thank you and hope you learned from this tutorial. Loves you. Signing off.